Hey, what's up mga guys? Good evening po sa ating lahat. Matagal-tagal din po tayo yung hindi nakapag-vlog. Ngayon po, pasensya na po sa boses. Ngayon po ay isi-share ko lang po sa inyo kung paano ba or gaano ba kadali brainwash ang isang tao. Diba? Tungkol po ito sa BBM. Ba? BBM. Solid BBM kasi tayo. Tingnan nyo naman, kahit ako, diba? Hindi pa siguro ako ipinanganak nung naging presidente si Ferdinand Marcos, pero nung nag-elementary na tayo, na ako noon, madalas kung nababasa sa mga libro, sa lahat ng mga babasahin, hilig-hilig ko talaga magbasa ng libro noon. Tsaka say kasi makabayan, di ba, mababasa natin doon na makikita talaga natin na parang kung mayroong mga presidente na pinakaayaw nating bumalik, yun ay ang mga Marcos, di ba? Tsaka na-instill at napasok sa utak natin na ang mga Marcos talaga ang dahilan, isa sa mga dahilan bakit naghihirap ang mga Pilipino, di ba? At tsaka para sa atin si sila Cory at Ninoy ang hero, parang hero, naging hero natin noong panahon. Ngunit guys, di ba? Napagkaraan ng 30 years ngayon na meron ng social media, na meron ng internet, nalaman natin na iba pala talaga yung nangyari. Iba talaga yung nangyari noong panahon yun. Hindi natin, hindi man tayo pinanak doon, wala man tayo, wala man tayo doon noong panahon yun, pero makikita talaga natin sa social media, di ba? Ganun lang, napaisip lang ko na napakadali lang talagang i-brainwash ang tao, lalo na wala silang access sa mga kung ano ba totoong mga nangyayari sa paligid nila, di ba? Kung nagkataong walang internet, walang social media ngayon, baka yun din lang yung nasa isip natin, yung na ganun ang nangyari sa Marcos, ganyan, ganito. Tsaka, yun. We are very fortunate na very blessed tayo ngayon na kahit walang magsabi sa atin sa katotohanan, tayo mismo yung humahanap sa katotohanan, diba? Na by surfing, makinig sa YouTube at makinig sa Google, makinig na mag-search sa Google, then makikita natin yung katotohanan talaga. Saka yun, I don't think so na yung mga tao, mga Pilipino yun is madali lang mabrainwash dahil they know how to search for truth na kasi through the use of social media, of course. Sa yun lang, napakadaling ma-change, di ba? Madaling mabago yung kung ano man yung ating naglalaban, kung ano man yung ating natutunan, di ba? Pwede yung ma-change bigla-bigla. Yun lang, more vlog for next video. Yun lang guys, subscribe sa ating channel. Matutulog na ako ngayon kasi para gumapo tayo. Siyempre. God bless.